maing adlaw kaninyong tanan. So mo ni ang amo ang sitwasyon padulong pami ani sa airport sa Davao. Mo ni flyover diri sa Tagum. Kung wa ko masayop, mao ni ang isa sa pinakataas nga flyover diri sa Mindanao. Abot namin sa Davao International Airport. So, sa gate, naog mo sa bus. Actually, na ay taxi. But wala mining sakay. Kaya nagtipid lagi. Taxi, 50 pesos pasulod. So, kami nag-choose na nga maglakaw lang. Para kitan po na mo ang view, diba? Ma-enjoy mo ang view. Mahago ko kagamay. Bagoy. Diri sugod na ang laay. Kaya ang amo ang sa itinerary, ang amo ang time is 7. And then nahimong 10. And then nakasakay mi 11 PM na. Suggestion ako no sa mga first time nga musakay ng airplane. Mas gwapo kung naka-online check-in mo kay para updated mo kung naabay changes sa inyong flight o sa pila-pila, dili na ka magpila. Diretso na ka sa taas, diretso na ka sa boarding gate. Dito na lang ka, magulat na lang ka sa imong airplane para musakay. Sa Sierra Painting. Ano yun? Katabang gid kayo ang itlog na nilaga. Pangtawid ko itong susunod sa airport. Nataas kayo ang waiting time para makaboard sa airplane. From naman ka 7 to 11. Oh my God. So, tip sa mga bibiyahe, dalagyan mo nilaga nga itlog.
mo ni sitwasyon na mo while nag-wait me sa mong airplane. Si Talolong natulog na, si Jamjam, si Jimboy, ako, hindi mo ng unlan. Finally, nakasakay na yun din taon. May parting gisi ni Jamjam mo. Okay. After 7 years, nakasakay na po putro siya of airplane. Cebu is forecasting to be fairly reliable. Rest assured, we're trying our best to expedite things as safely as possible. And actually, right now, we're about to complete our boarding process. If you have a different flight number or destination, please call your cabin crew for assistance. For everyone's safety, please be advised that the use of power banks during the flight is strictly prohibited. Power banks must remain switched off and should not be connected to any device while on board. Additionally, please ensure that your power bank is individually packed and kept in the seat pocket in front of you or in your pocket. If you notice any signs of overheating, smoke, or fire from power bank, please notify your cabin crew immediately. Close the main cabin door. All ground personnel, please disembark now. Cabin crew, stand by. As a safety precaution, oxygen masks will automatically drop from the compartments above you. Immediately grab the mask. Pull it towards you. Put the oxygen mask over your nose and mouth. Pull elastic bands sideways for snug fit and breathe normally. Put your own mask first before assisting others. Keep it on until you are advised to remove it. In case of emergency evacuation, follow the lights that will lead you to the exit. For further information, please refer to the passenger briefing card found in your seat pocket. This aircraft is equipped with emergency exit signs found in the cabin. The location of the nearest exit may be behind you. Each cabin door is equipped with a slide raft or escape slide. Welcome to Cebu International Airport. Napot namin guys. So, perting gutoma kay from wala may paniud to. No? And then 1 AM na ni siya sa Kadlawon. So, technically, naabot mi sa Cebu ano na 11 May 11. Stop over sa midiri ano sa Jollibee kay dili na gid siya maagwanta kay gutom na gid kaayo. Unta.
Morning na. So mao na ang amo ang view sa hotel no. Makita nimo ang katong sa kuan nila Slater Young. So naani siya sa Capitol site na among hotel na located. So manaog ta kay para mamahaw. Mamahaw ta guys. So mo ang pamahaw. Ay mga tinola na ay scrambled egg. And mga ongga ninyo. After ani, padulong na ta sa Ocean Park. See you sa Ocean Park, Cebu. Bye-bye!